Mamshies, mga beshies! This is Mama Lu. Welcome back to my YouTube channel! Ngayon po ay magluluto tayo ng beef with broccoli. Or hello dun sa basher ko, shout out nga pala. Or lagi po nating sinasabi na beef with broccoli. So ito po ay isang napakasarap na ulam na lagi nating kinakain sa mga handaan. Halimbawa, kasalan, binyagan, birthday, or kahit ano paman. So mga mamshies, panoorin na po natin kung paano na ang pagluto nito. Ito po ang ating mga ingredients. So, syempre, meron po tayong 1/2 kilogram of beef. Yan po yung beef na na-cut into small pieces. At yan yung tenderloin. Madali po siyang lumambot. Meron tayong broccoli or broccoli. 1/4 cup of oyster sauce. Hindi po mawawala ang oyster sauce kapag tayo magluluto ng beef with broccoli. 1 tablespoon of cornstarch, 1/2 tablespoon of sesame oil, 1 tablespoon of Knorr liquid seasoning, 1 teaspoon of white sugar, po tayo ng salt. At syempre, meron tayong bawang na dinikdik at saka luya. Gagamit din tayo dito ng paminta. Syempre, gagamit din po tayo ng water. May kailangan din ng cooking oil. So, umpisahan na po natin mga mamshies ang pagluluto sa pamamagitan ng pagmamarinate ng ating beef. So, imamarinate lang po natin ito in 1 hour. So, ilagay po natin ang ating oyster sauce. Yan po yung magpapasarap sa ating beef broccoli. So, yung iba po, hindi na nila minamarinate. Mas masarap po kasi mas titiim yung lasa dun sa ating beef kapag ito ay minamarinate. So, lagay ko na yung ating Knorr liquid seasoning, yung ating sesame oil, yung ating sugar, paminta, then, yung ating cornstarch. Marami nagtatanong, bakit nga daw ba naglalagay ng cornstarch? So, yun po, isang paraan para mas lalong tumiim yung lasa ng ating marinade sa beef. So, ayan, hinalo-halo lang po natin ito sa beef natin. And then, imamarinate lang po natin siya in 1 hour. Ang binili ko pong beef ay yung manipis o yung tinatawag na tenderloin kasi yun po yung mabilis na lumambot. Meron po ibang cut ng beef na hindi siya mabilis lumambot. So, since ang gagawin ko mabilis ang pagluluto, ito pong tenderloin ang ating gagamitin. So, set aside lang po natin ito ng 1 hour. And then, after 1 hour, iluluto na po natin ito. Okay mga mamshies, so iluto na po natin yung ating beef broccoli. Or beef broccoli. Katulad ng tawag ng iba. So maglagay po muna tayo ng oil at dito po natin igigisa yung ating broccoli. Dito po natin igisa yung ating luya. So, lagay muna po natin yung luya. Kailangan po yung luya na yan ay maliliit lang ang cut. Then, ilagay po natin yung ating bawang. Lagay na po natin yung ating broccoli.
Ngayon po ay piprito naman natin yung ating beef. Yun po yung beef na i-marinate natin kanina. So, maglagay lang po tayo dito ng oil. So, ito po yung beef na i-marinate natin kanina. Tsak, malasang-malasa na ito mga mamshis. Dahil tumagal ito ng 1 hour na i-marinate. So, ipiprito ko lang po siya dito sa ating pan. Amoy na amoy po ang ating beef. Babalik na rin lang po natin siya para yung parehas na side niya ay maluto. Po yung ating beef, sama lang natin yung sauce kanina na pinagbabaran. And then, let's add water. Dagan lang po natin ng konting paminta kung gusto natin ng medyo maanghang. So, ayan mga mamshi, siguro pwede na natin ilagay yung ating broccoli.